wagas, storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas, may happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Supreme, ka-loyal and charming the goal. Buti nga! Ew, yummy. Ew, yummy! And, excuse me, maraming gusto lumunok ng laway ko. Hindi yun laway. Pero okay na. Kunting asin lang yan. Tita, Tanya hot, fresh, yummy at 40. The Supreme Kaloyal Chinita. Isang magandang umaga po sa lahat ng mga kabisyo na loyal pong sumusubaybay sa programang Mga katas ng nakalipas. itago nyo na lang po ako sa pangalang Jonas. Nagtatrabaho po ako sa isang opisina sa may Kamuning, Quezon City. Dati po akong single and it's complicated. Pero ngayon, somehow naging masaya na. Pero bago pa man ako naging masaya, Uncle Dagol at Tita Tanya, dumaan din po ako sa sakit at pighati. Yung ex ko po na si Aiza ang nagbigay sa akin ng pain in my heart. At ganito po ang naging katas Ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Saya ako at nakabalik ka galing Singapore. Alam mo, ayoko nang Alam mo, lutang ako. Alam mo, ayoko na maraming salita. Kasi pagod ako sa biyahe. Kaya gusto ko bakbakan one-on-one. Jonas! Aiza! Jonas! Teka lang. Jonas! Hindi ka ba nasasabik sa akin? Napakaganda ko! Napakayami ko! Sabik ako sa'yo. Pare, sabik! Ha? Ha? Halika. Sabik ako sa'yo. Halika nga. So, babe, for good na ba?
What's for good? I mean, Jonas, kasi umuwi ka galing Singapore. Jonas, pwede ako magsalita. Alam mo, ang daldal mo pa rin. Kaya nata-turn off na talaga ako sa'yo. Ano ba yun? So, once and for all, I wanna say this. Ayoko na. Huh? Ayoko na. Let's stop this. Let's end this. Once and for all. Ayoko na sa'yo. Alam mo kung bakit? Bakit? Nasa Singapore ang life ko. Andun ang aking career. And life with you is nothing but crap. You're a crap. I don't want to be with you anymore. I don't deserve you. See? Pwede naman natin You gawa didn't level up. I leveled up myself. Pwede naman Look, natin gawa I'm ng so paraan yung No, stop. para I'm so- mag-work lahat eh. No. I'm so successful, but you, see? Look, yes, check yourself. Grabe ka naman. I deserve someone better and my life Porke is... ba nagta-travel ka na, nakapunta ka na ng Europe, Yes! nakapunta ka na Yes, ng that's Southeast it. Asia. Yes, ganyan ka na. that's it. I leveled up myself, but you, look at yourself. You're a crap. Ulit-ulit? Grabe ka naman sa akin. I don't deserve this relationship. Hindi na ba talaga natin ito maisasave? Yes, hindi na. I'm so sorry, but I have to leave. Sayang naman yung 2 taon natin. Aiza. Hindi ba't yun masasayang? Actually, tama lang 2 years lang para makapaghanap tayo ng mga bago natin. Plus, kaya lang naman ako nakipag-tikiman for the last time because gusto ko malaman kung may feelings ako sa'yo. Baka sex yung dahilan. Baka through sex ay malaman ko kung love pa kita, but it turned out na wala na akong feelings for you. Wala na talaga. Wala na. I'm sorry. I'm sorry. Kung may chance, pupuntahan naman kita ng Singapore. There's no chance at all. 0%. I'm sorry. I'm sorry, Jonas. Pero Aiza. You're a trash. You're a trash. Aiza. How can I make it through the day? Nakipag-break po si Aiza dahil nga po Singapore-based na siya at palagi siyang nagta-travel. Sinabi naman po niya mahal niya ako, uncle at tita. Kaso nga lang, mas mahal niya ang trabaho niya. Ganun ba talaga kayong mga babae? Ano? Sinasaktan niyo kami. Ganun pa man, masakit man, pero kailangan ko tanggapin mawawala na talaga si Aiza sa buhay ko. Sinubukan naman namin pareho, pero wala na po talaga. Kaya po nililibang ko na lang ang sarili ko sa paglalaro ng basketball. Tambay kasama ang tropa. Kahit sa ang basketball club na po ako sumasali. Para lang makalimutan si Aiza. Di naman sa pagmamayabang, magaling din po ako mag-step back. Makalipas po ang 1 taong pagiging single, ay nakilala ko naman si Jelly. Bago po siya sa aming kumpanya. Hoy, mamaya na kayo magchismisan, pinatawag kayo ni Boss O Kim. bakit? Palatawag Jonas, ka. Ikaw ba, boss? Bong. Pinatawag ka kayo ni Boss? Paano namin malalaman kung legit pinapatawag kami? Lagi kang scammer eh. Ikaw naman, hindi lang kita nabayaran ng utang ko. O Ganyan buti ka. alam mo. O dali, ano sasabihin ni boss?
Hindi ko alam, hindi ako yung boss. Puntahan nyo kasi. Sige. Tara. Tara. Si boss. Trixie, pagtimpla mo kami kape. Wow! May sekretary ka na? Oo naman. Sekretary, Salamat alalay po. yan, alalay. May utang ako sa'yo, sige. Hindi sekretary, alalay. Timplahan ko kayo. Tara na. Lalagyan ko ng ano yan. Ano kayong sasabihin ni boss sa atin? Kaya nga, kinakabahan ako. Baka matatanggal ka na, Abong. Ba't ako? Ikaw nga hindi ka nakakota eh. Ay, pero wala akong late. Ikaw lagi kang late. Dahilan mo, traffic. Wala ka ba ibang dahilan? Bukas masakit ang ulo ko. Sa Huwebes, mag-LBM ako. Tapos, masakit may ubo ako. Ba't ka ba lagi late, ha? Ba't ka ba nangingialam, bay? Ay, nangangailam ako kasi tinan mo, pinatawag tuloy tayo. Hoy, pasok na kayo. Boss, ba't ka pa pala Boss. tawag? Kim, ayaw mo na ng trabaho mo? The door is open. Ha? Pwede ka na lumabas. Hi, boss. Nagtatrabaho kami na maayos dun eh. Sabi mo kailangan kumutas, pala tawag ka. Hoy. May CCTV ako dito sa opisina. Nagtatrabaho ko yung number 1 chismosa niya, tumboy ka. Chismoso po. Correction, your honor. Nasa gitna ka, chismosi. Dalian nyo na, ang tagal naman. Boss, ano po yun, boss? Boss, kinakabahan na kami, boss. May bonus ba, boss? Uy, ang kapal. Bago wala pang December ano nga, bonus na. bakit nga po kayo pala tawag? Istorbo po kayo sa amin mga nagtatrabaho. May bago kasi tayong trabante. So, tapos? kailangan ng proper training ng trabanting yun. Kaya gusto ko ikaw, Jonas, ang i-assign ko para i-train yun yung naman pala. Bakit lang po kami pinatawag nyo? Si Jonas na lang naman pala. Hoy, man! Pasensya ka na, Kim, kung naistorbo ko yung pagchismis nyo doon, ha? Kasi gusto ko lang naman malaman yung na-i-flat na ako. Asan na yung gamot ko dito? Boss, ano ba yun, boss? Gusto ko lang malaman nyo na may bago. Baka kasi magtaka kayo may bagong itsura, hindi nyo kilala. At least, Boss, aware ayaw mo kayo. na ba sa amin? Kumukuha ka, papalitan mo na ba kami? Oo! Buti yan! Ba't ka kumuha ng bago? Ayaw mo na ba? Kulang nga tayo eh. Ha? Kulang tayo na isa. Kulang. Boss, Boss, magkano sweldo niyan? Baka mas malaki sa amin. Ba't ka? Tumahimik ka. Boss, walang galala, boss, pero medyo busy po ako, boss. Kaya- May hinahabol din akong deadline. Pwede si Kim na lang. Boss, wag ka Sige, ikaw na lang, Kim. Boss, alam mo, kukunin ko po sa HR yung pinirmahang kontrata. Wala sa job description ko ang magte-training ako ng bagong employee. Gusto mong masumbong kita sa Ay, wag na si Kim. sa labor, Wag na, Department of Labor and Mapapagod ka, Employment. wag na. Ayan, Si Kim, yan. busy. Alam ko yung busy batas. ka. Opo, tsaka may batas-batas. Talagang Busy ka, masusumbong. Kim. Opo, busy ako. ka. Wag na Busy ikaw. Ako, wag ako. Ikaw na lang, Bong. Boss, mawalang galala, boss, pero Boss, alam mo late naman- yan lagi eh. Paano mag-training yan? Gusto ko siya i-train paano maging late at absent. At paano mag-leave na lang siya. Paano mag-file ng ano? Paano mag-awol. Ayun yung mga gusto kong i-train sa kanya. Ganun ba? Mahirapan tayo dito. Sino kaya? Yan na. Boss, ako, may suggestion ako. Magpa-hiring ka ng pwedeng mag-training. Uy, tinuruan pa ako dadagdag. May bago na. Mag-hire pa ako na magtitrain. Sila na rin magtitrain dalawa. Boss, may suggestion ako, boss. Yan. Yan, Boss, yan. ikaw naman yung walang ginagawa, boss. Ikaw na lang mag-train, boss. Ayun. Palakpakan, sino boto? Na si boss ang magta-training. Boss, Botohan, ikaw, boss. botohan, Kasi ikaw yung botohan. boss eh. Di ba? Boto, Sa'yo, boss. tama. Boss, ikaw yung boss. Boss. Hi po, good morning sir. Good morning po sa inyong lahat. Ako po yung bagong employee niyo po. Ang ganda niya. Siya pala yung ititrain namin. Oh my God. Boss! Okay na. Ako na magtitrain, boss. Ano po? Di ba sabi mo, ayaw boss, mo? Boss, tapos na yung ginagawa ko. Tapos na po. Wala na po akong gagawin ngayon eh. Tinapos ko po na maaga para makapag-train po ako. Boss, ako na mag-train, boss, kasi hindi na ako malilate at mag-absent. Hindi. Boss, wala ako. na, boss. Hindi na ako nag-maglilib. Oh. Akala ko ba wala magtitrain sa inyo? Ano ba talaga? Hindi po.
Ako muna po. Ganito. O, bato ba topic? O, maiba taya. Maiba. Hindi, ako una. Hindi, ako. Hindi, boss eh. Ako. Teka. Pakilala ka muna, Miss si Jelly. Okay. Jelly yan yung mga nakakatrabaho hello po mo. sa inyo. Ako nga po pala si Jelly. Jelly po pangalan ko. Sana po ay tanggapin niyo po ako ng maluwag dito po sa sa kumpanya Tanggap ka na niyo. sa puso ko. Naiya po ako. Uy, jamming. Basta i-train mo yan. O, Jonas, ikaw na i-assign ko. Boss naman, gusto ko na nga mag-train ng bago. Ako na lang, boss, kasi hindi Hindi. hindi siya komportable sa lalaki. Ako medyo may feminine side ako eh. Final answer. Sino po? Ako ang magdidesisyon, si Jonas na. Kapamanyak naman. Yes, ang boss. salamat naman. At simula po noon ay tinitrain ko na po si Giselle. Si Jelly. Ayan, madali lang, di ba? Tapos lahat ng files na yan, transfer mo dito sa folder na to. Tapos, ayan. Jonas, thank you Sir Jonas, thank you nahiya ako kasi feeling ko slow learner ako. Hindi. Galing mo nga, yung bilis mo nga matuto eh. Uy, nahiya ako sa mga Sa lahat ng mga ganyan. tinrain ko, ikaw yung pinakamabilis Uy, maka-learn. Thank you Ay, dahil dyan, libre kita ng kape mamaya kung pray ka Ayoko, mamaya. baka magalit boyfriend mo. Bakit? Magagalit, ano? Baka siloso boyfriend. Wala akong boyfriend, single ako. wala Baka pwede ka mamaya 5 p.m. Oo may, naman. may Starbucks na malapit dito. O, sige, Libre sige. kita. Sige na. Kasi sobrang bait mo sa akin. Okay, sige. Bait mo sa akin. Ang Wala- swerte ko dito sa nilipatan ko. Oo, Okay sige. lang ba? Sige. Sige. Mamaya, kita tayo. Who would have thought Araw-araw na po kaming magkausap, magkasama ni Jelly dahil po ako nagtitrain sa kanya. At dahil po doon, binubuyo kami ng aming mga kasamahan, ng mga tropa namin sa trabaho. Kaya napagdesisyonan ko pong isama siya sa Antipolo. Oh my God. Oh my God. Oh, di ba? Maganda dito. Ang ganda dito, Sir Jonas. Huwag na, sir. Babe na lang. Napaka-mapagbiro mo talaga. Kasi gusto ko na maging honest sa feelings ko talaga sa'yo. Ba't ang seryoso mo, Sir Jonas? Babe na nga lang. Jonas na lang. Kasi gusto kita. Huwag mo kong tingnan ng... Ha? Gusto kita. Type kita. Na-fall na ako sa'yo. Ako, suntok sa buwan na to. Kung ano man, at least sinabi ko. At least naging open ako sa sarili ko. Inopen ko na gusto kita. Nahulog ako sa'yo. Ayan na, nilatag ko na yung mga baraha ko. Wala akong girlfriend. Galing ako sa failed relationship pero wala naman ako magagawa eh. Kailangan natin mag-survive. So anong gusto mo sabihin? Crush kita. Talaga? Crush mo rin ako? Sorry, hindi kasi ako sanay ng ganito na may nagsasabi sa akin ng ganyan. Madalas kasi puro chat lang. Chat. So ano na nga? Sige. Naya ako I love you.
Pwede mag-I love you too din? So ano tayo? Hindi nga ako sanay. Tayo na. Siguro. Ha? Siguro. Sigurado na. Sige. Tayo na. Wala bang kiss dyan, oh. Grabe ka naman. Holding hands, holding mamaya, hands, holding mamaya.